ang salakyan nga nagasunod sa tundo ka pamilyar. Diyan ay pa. Anong buot mo silingon doon? Ato. Lisog la, Enrique, kumalisog man sa garit siya ganing gasunod sa ton. Sige. Makita ko diri sa Siberia. Abing sakyan liso sa siya kamangga. Maalingin kita. Tapos, nuthangon mo sila. Sige boss, dikit pa boss. Okay. Para na. Pagpatalagan sa salakyan. Lapit na lang boss. Lapit na rin, boss. Ayun, sige. Ay na, karun, lutangon ko na. Sige. Ay, nako pre. Siguro ko pag ginapupalalagan sa Prelyo. Gaman po rin, Biloy. Pinang inakurbaan mo. Huwag na magpakurbaan mo lang. Wala lagi pa, di malakon na dumatabo. Ay, Prelyo. Uy, dito tayo na maigo si Lolo Miloy. Nang ba doon? Dito yan naman ko maigo. May naglamay nga bala sa taligya ko. Hindi pwede. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gihapon. To! Hoy, halo Jack. Yo! Putrilyo siya. Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyo, Ano pa rin, Biloy? kakita ka na aswang. Nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw, yahaw. Ako kakita na ko aswang. Sa diin. Arsa ko na to ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Hoy! Remiloy! Ano tadi Prelyo? Ako ka diskilid sindalan, man. Kay ka, subo. Gusto ko Malaan ko na magpa... kung nag-ano ka di. Gaisip ka di sila kyan maglabay ay. Kaisip, wala ah. Ha? Dapat. Hulat ko kung sino nga makalibre sa ko. Ako gani, diri man ko mas-chambay. Wag kay basi mo lang may mga dalaga maglabay. Basi masiplatan nila. Ito gwapo manggalin ni King Iyong ho. Hindi ka pa magkumpurmi ha? White ka pili ba? Mayo pa siguro, masunod na lang ta, kaya kainit, hindi sa chimpo, balo ka naman subong, El Nino, hindi tayo dapat yung magpainit. Kasi atakihon ta mula sa heat stroke, yung ginatawag. Ako gani, hindi ba ko dapat pagpainit? Kaya basi maguba blag kulong sa kutes ko. Ay, wow! Sana all, maguba. Uy, hala, nagapakadto din nga motor, ho? Uy, hala ka namin nga motor, ho? Do, sports car? Sports car? Motor, sports car, no? Uy, si Dodo Enrique, ba na nagapakadto di, ho? Ano siya? Lapit na lang siya. Ano siya tuodo? Hoy, Lolo Ilyong. Lolo Miloy. Ari ka mo di gani? Ay, oo, Dodo Enrique. Ay, maayo pa siguro magupod ka mo sa akon. Mag-angkas ka mo sa motor ko. Abot nga ilagaw ko ka mo. Dumayo daw? Sige. Para makasakay naman ko sa bago nga motor. Adventure kita. Ay, oo. Ano ka dami, Mahapit na dayan sila ni Lorena. Sige. Huwag na kakilala si Enrique kay Lorraine diya. Ay, sino na siya, Lolo Ilyong, aw? Nobya ko na siya. Uy, maayo si Lolo Miloy. Uy, paano si Lula Basyang? Isogay ko na si Karo Kabasyang. Tuloy, sugay niya, Loy. Nobya nilyo si Lorraine. Grabe ka na, sigong bawi ba? Upod na ka mo sa ako na. Sakay na ka mo di sa motor, ho? Siya. Sige. Bilin ka lang na siya ka. Balagaw ka ba yanay? Sige, Loy, halong ka mo, totoo. Day lagyan. Iitsana sa ako ng ATM mo. Ano mo na yung nga mahayo kapag kay... Akong bala sa inyo, Ayos. Iwan ko ka mo. Kodra lang na siya. Sige, Loy. Sige. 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 Saka na sa motor ni Enrique.
Daw sa lakyan ng motor eh. Oo, no? Ako man ba masaka mo ko? Apa ka nami? Sige, uyat ka mo sa mayo ha. Di ko mauyat. Sa abaga ni... Uy, mas mayo pa siguro sa hawak ka na lang ni Luloy yung mauyat. Hawak? Sige. Gambay hawak ka tao. Sige. Abo gina yan. Larga. Sige, Luloy yung uyat ka na sa akon ha. Sige. Uyat. Sige. Kalakton ko na. Lumayo. Wow. Abi, do. Pada sinda-singa pagid, be. Pada sinda-singa pagid. Di ka makatua ka para sigon bukit. Malagaw tayo sa plaza. Sige. Sige ha, pada sigon ko pero sige. uyat ka mo sa mayo ha. Ayos Hindi ka talipod pada siga. Nga ho. Basig dagdag belas premiloy yaw. Mayugin. Oh, kabalo naman ka mo sa aton dapat himuot. Hindi ba na mga tinawo ko? Kabalo na kami, boss, ha? Dating gawin, boss. Ano naman na, boss? Oh, mamangkot ka pa kung ano? Pasi una ka pa sa akon. Bukid, boss. Ano na, pusaw? Nakita naman kita sa mga babae nga nubo short kang nagalagaw-lagaw dire. Kaya palang ginhambala na sang ila mga ginikanan nga magpauli na kay Gabina. Pero nagalagaw-lagaw pa sila. Kakapoy na, boss. Mareklamo ka pa ha? Bakit pa nasigang pagpadalagan sa salakyan? Nasaan? Yung ginaupo ko. Basi kung lala na na ha? Pismas, basi malatnan mo kami. Okay na mo git. Mayo. Sabihin na bala ang Jackie nga to. Si Jackie man dapat, boss. Siyempre ginsugo kita ni Boss Buyok at ni Boss Poldo. Napangitakon si Jackie. Pero ang ginapangita ko yung subong hindi si Jackie. Ano naman kali, boss? Ang ginapangita ko subong babae. Grabe, no? Wait, hindi. Nakita ninyo ina? Boss. Ano ko namin sa inyo pang doktor ikaw? Ikaw pa gino? Boss, kasakit na. Marisa. Ano ang ba mo? Gusto mo dugangan kong pagdoktor mo? Gusto mo sa nakita mo, boss, ha? Nakita ko. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy. Ang buha ka tigulang, boss. Oo. Dinda yun, boss. Ara sila ho? Gasakay sa motor upon sa lalaki ngayon na. Uy, kilala ko ng lalaki na, boss. Oo mga doon. Daw upon man na ni Boss Boy Tirador na si Enrique. Ala, boss. Siya na nagligat, boss. Ato na sugatan na doon sa kalanaan. Oo. Boss, atong lang nagsaklas ato na, oh. Oo. Mapalos kita sa ila. Ang salakyan! Ang nasa idalong sang bangko sa salakyan. Makadlawin ka mo sa balko, ha? Gasala ka, boss, ha? Dumaan no, nagita ko nga paniruho ng mga tao, ina. Sundan ninyo! Ayaw, basi kung maglapaw kita ko ron. Boss, sundon ta, boss. Pagkasiga pag ilang salakyan, no? Kaya kanasing sa motor magdalan, boss. Ayos. Padasiga pa gid. Wow, matsambahan ka ron. Tiruhon ko gid ka mo. Tiruhon ko gid ka mo. Tiruha, boss. Patsabot. Ano-ano man niya si Catherine man. Wala gid siya balaga pa mensar. Tani, mangin praktikal man siya. Kaya hindi sa tanan nga tiun. Maatipanan siya ni Jojo. Kag isa pa, mangin palasanon niya lagi si Jojo tubtubsan o. Anong buhaton ko man para mapabago ko pang paminsaron sang best friend ko? Ano abi kay? Luyag-luyag siya kay Jojo. Ambot gani kung anong gimpakao ni Jojo sa iya nga. Dumapatay gid siya kay Jojo ya. Kadamo man tani sa lalaki sa kalibutan. Nga aabi si Jojo gid. Ay, Catherine. Ano-ano ka man niya, best man?
Puro paminsar man, abi. Kadami dia sakay-sakay sa motor nga hindi, no? Ikaw, Permiloy, permi ka man ka sakay sa motor. Ada biar mo ko magsakay sa motor. Kaling problema kay na kawayan ko sa ako ginawiyatan. Ay, galing ka, Lolo Minoy. Oh. Pero sing nagligat na Dr. Enrique, Ano, Lolo Ilyo? nagsakay ba ko sa motor ko? Pero galing, wala din siya may nagsapak sa akong motor. Uy, nga man haw. Anong motor mo? Juan, motor sa tubig. Nagabi do. Uy, Sunod sa ako. panami ng Daw, doon maglagaw na daw ka pamilyar sa salaki nga taga-sunod ako. Munuhon ko sa inyo. Anong ginabalikin-balikin mo, Permiloy? Inyo, ang salaki nga nagasunod sa tundo ka pamilyar. Yan ay pa. Anong buot mo silingon, Lolo Minoy? Ato. Lisob la, Enrique, kung malisok man sa garit, si second liga sunod sa ton. Oh, sige. Makita ko diri sa side mirror. Abing abing sakyan liso sa siya ka bangga. Malisaw kita. Lisawan ko motor ko. Dito kita maliko. O sige. Diyos ko. Nagkadasig siya mo magliso. Diyos ko. Nutelo ko mo nagdagan. Kamay pa, hindi ka lang madagdag, Permiloy. Kita buka ginawiyatan ko na kawayan eh. Si Lolo Ilyo wala ka na ginawiyatan mo. Uy, boss, nag-lisaw sila ko, so? Balikutan kita na ano nga. Sunto na to sila. Ikaw kamay pa nga, hindi na nila kita makitaan, boss. Hindi na yan. Wala na sila kalo. Ayaw ko rin sa gagi na sila sa takong kayo. Nagdawa, Permiloy, ho? Nagliso man siya ho. Nagliko man sila. Pinche. Kita gina ginasunod pre Enrique. Kita gina ginasunod na Enrique. Kita gina. Ang mamatuod. Kinahanglan. Padasigon pagid nato na pagpadalagan sa motor ngayon eh. Agad hindi nila kita madakpan. Ako na ko lang. Huwag ko madlok sila, ya. Ay dagdag rin sigulang na idagdag. Uy, dagdag ko man kagawin ka sa hawa ko. Kung gusto mo bagay matay, hindi yung pagkamira. Ay, hindi ka mo magkabalaka. May dalaman ako diri. May dala ka na? Ano tinapay? Hindi. Armas. Kita mo lang. Kumbakan ko. Wala lang, kuya. Ako. Mayong boss, mangalihit ka na sa ilang kay lutangon ko. Oho. Bado may utok ka man galing, no? Tumayo na. Mayo nga suggestion. Sige. Maalingin kita. Tapos, luthangon mo sila. Sige boss, dikit pa boss. Okay. Para na. Pagpatalagan sa salakyan. Lapit na lang boss. Lapit na rin, boss. Ayugin. Sige. Ay na, karun, lutangon ko na. Sige. Amo na lang ginining katapusan tanga pamaagi boyong Poldo. Ang pagkidnap sa duha katigulang atong si Lolo Pidong ag si Tia Lucia. Talahigon ta si Tia Lucia, Boss Mac. Siyempre kay malapit sa sakay Jackie. Pag hindi ko magpatingin sa pagpangitaon ni Jackie, boyong, Poldo. Kamugin, boss. Sano naman dayunon, boss? Pag gusto ka mo, sa madali nga panahon, kinanglan, makuha niyo ng duha katigulang ato. Agon sa mas madali, madakpan taliwat si Jackie. Ariglado, boss. Kami nang bala, dira, boss. Kagupdan ninyo si Pilo. Daligi wala mali sa boss. Mabalik to si Pilo. Nagdulong lang to budget sa iyang pamilya.
Ta. Abrihin yung inggit, may nagapangbasar. Ta. Katingel. Ako ang mabre, boss. Siyang, balay na. Ay, nako, pre. Sigon ko pag nagpapadalagan sa motor Yung, ini. Gaman pa rin, Biloy. Hindi na ginakurbaan mo. Huwag na magpakurbaan mo lang. wala lagi ba? Di pala ko na dumatabo. Ay, yung, Uy, hindi. Yung tayo na maigo si Lolo Miloy. Nang matuon. Dito yan naman ko maigo. may naglamay nga bala sa taligya ko. Hindi pwede. Wala naman sila maigo. Uy, bigo, boss. Animal. Ano, bigay boss? Nag-iisi-isi ang motor. Kasagat sa driver nila. Ay, siyempre, boss, supot nanay ni Boss Boy tirador mo. Sagat-sagat niya, boss. Ikaw ikaw kang itinuhol ko. Mas Ano, di boss, kung ikaw matiro? Ako? Kung di ka karong go, boss, kau tiroon ko. Away, boss, away, boss, vaccine. Kita, boss, kita mo. Galing ha. Mayo lang gani kaya ako nang nag-drive. Kaya kung ikaw, huwag kikirakulo siya. Huwag ka ba nakabalo ang sniper ko sa una? Hindi. Apa? Sniper gali yan. Ang pag ginapagpatalaga nila sa isang motor. Hindi niya pwede. Nakasingon ko ba na? Ay, go, Diyos ko. Kadasig sa pagpadalagan mo sa motor, pero kadasig man sa salakyan na nagasunod sa aton. Ikaw sa paginawa ko. Mas maayo siguro, tutuloy ke, iduhol din ba na sa agod ang mas mo? Asos! Sige. Ako, patuga-tuga, kay tigulag ka. Ay, yung matuod. Hindi na pwede nino iyong. Hindi niya pwede. Dumaperde dia sila ya. Ako bala, patuluha ko bala. Oo. Sige. Pero, magano ka, ha? Kibasi kung anong matabo ba daw? Hindi ah. Nakatraining ko sa muna. Nakatraining ko. Hindi, basta paglupok sa cross, siya madagdag sa motor. Ikaw yung primilo, ibig makabulig ka. Huwag ka ganyan. Mati, sige. Ilawan ko ang abilidad mo, Lolo Iyong. Sige. Laladingan ba? Bababutayan ko lang mabuyan ba? Kita mo lang, oh. Pana na niya. Mabalos kami ya. Pasi kumigo kami ni Premiloy. Maayo na. Nga makauna kami sila. Ay. Wah, hara. Malapit na lang sila sa aton. Hala. Ano na? Tiro mo na. Ay, Jack. Mau nakailis ka na gali. Oo, lo. Again, patawag ko ni ma'am sa eskulahan, lo. Ara pamawa na eh. Ato ng pagkaon mo sa labisa, ginsukadan na ka, Jack. Ayabaw, salamat gid lo ha. Ano ka oras mapuli ka ron? Di ano, mapuli ka sa unto? Sa hapon pa ko mapuli, lo. Kaya basi may ubrahon pa kami sa eskulahan. Basi maninlo pa kami to sa eskulahan, lo. Ay, abaw. Ate, sige ah. Pamahaw na to, basi malit ka karon. Oo, lo. Di kaya manidlo ko diyan sa balayo, grabe yabok. Ang magtik ang duta sa kainiton, Jack, oh. Oo man, lo, no? Kalawig na pala, lo, nga. Wala na kaulan-ulan, lo. Amuga di. Sige na, pamahaw na to. Oo, lo, salamat gid, lo. Boss! Kinanglan, makabalos kita sa ila. Kadasig na gid sa ilang pagpadalaga, no? Ay, abaw! Kinanglan, makabalos kita sa ila. Hindi, boss. Uy! Ay, sana po ko. Hindi mo, naigo siya. Ngayon, boss, dalayan niyo ko sa ospital.
Boss, nagtulong. Nagtulong na boss mula eh, boss oh. Oh, galing ha. Kasi kung pasyon talaga karon. Mabalos kita sa ila. Ay, ako blang patiro ha. Ay. Pinagring lang ba na Miloy ho? Pero hindi ba kita nila maigo ay tungod na kadasig man sa pagpadalaga ni Tito Enrique? Kabahol nga ni, kabahol. Ha? Kabahol, kabahol hindi kami go. Grabe ka ganyan sa akon niya. Ano ka matsyagan mo sa akon? Papatay mo gid kuya. Ano ka klase ako? Hindi na ka mo magbasulay, Luloy Leong. Dulo Miloy, kay padasigon ko pag ginapagpadalagan sa motor. Wala ka mong kabalo? Nga ano? Malapitan kita sa police station. Uy! Oh, matuod. Sige, ligaw mo sa sila. Diretso. Diretsyo, pagod. Kaya nabasulog sila sa aton. Oh, ara, nabatian ninyo na? Hala, dapat Police station. Patrol ka ng pulis. Hindi ko pagkakto din eh. Kabay pa nga pabuling sila sa aton. Makapuligid sila sa aton, Luloy Leong. Dulo Miloy, Padayon, Enrique, padayon. padayon kita. Kagkaroon sa aton nga pagpadayon. Hindi na pwede. Hala. Boss, Wala man silang yapon mag-igo. hindi na pagigua, boss. Hindi na sa pagigua. Ngaman. Boss, pwede ka mo lalong, boss. Police station, boss oh. Hindi. Ang patrol ka sa pulis. Nagpapakanto ka din sa aton. Nag-igo. Betul, bos. Dalaan niyo Liso. sa ospital. Hindi. Malakyo kita. Lagi, boss.